Ulit na pumurot ka mga kit. Man naman na pudag na trabaho. Oy. Harap ka mga gano. Berubog dahil sa taning dong kinapon. Oy, nagtrabaho ng mga kit. Kada uli, videohan. Para ma-monetize taning kuan. Papatix. Saan pa? Papatix. Ganun, simple yung market. Alam mo, kakuan sa kong larawan. Oo, naman yung larawan dyan. Alam mo, kining tawag. Ano kining, basig, ludan naman sa kong larawan. I-share na to, ang kuwan na sa walang pina-comment ay pinanindol. Ano, marami taga na. Makuha ko ba yata? Naragot? Doon pa siya o ginagmay niya ito ang kuhan. Ano mo paninood kay mawar may dagan yung balong mga joker mag dong donkey hotel. Abot lang mo sa nalipat ko gong. Abi sa pagkagan ni. Ganun na. Oh yeah. May gabi ikan yung tanan diha mga higala ko sa kahinan. Hinaut nga namo karon sa may palawas na gulay daot ang panahon nga may mubag sa inyo ang pangadadlaw nga bulaton. Di ba memorize na kayo. Memorize na ako tanan ako ang mga kuan market. Istorya. Di ba? Ito pasdog yung market. Ba ako na paud. Mau ada trabaho di Japan market, sige na trabaho. Yung ipon na ni. Orot talaga nito padala. Saan pa? Wah. Ano ta anak ng market. Naroon na dito agad market. Ada ko agad tikas. Palahe na po. Sige dito agad ito. Dia nak agak rekah. Oh yeah. Oh, diba? Lahir daripada pemanggianan terima orang gapong. Kuan na. Menanap. Ay, buang kebayat. So, walang gapon market. Tamilangan pa. O mga bata, huwag kayong mawawala hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam. O diba Dragon Ball sa pod? Bye na mga kita.